Hindi ako may gawa niyan, Mick. Maniwala ka sa akin. Bumalik ka dito, Berta! Hayop ka! Hindi ako ang pumatay kay Masong. Bakit natahimik ka na? Nakukonsensya ka na. Sinasabi mo, Brian? Tama. Manahimik ka lang. Napakagatawi mo. Nahirapan na kami maghanap ng trabaho. Mga pre. Sa susunod na lang siguro ako sasama sa inyo. Uy, Mahal. Huwag po! Ayoko! Uy, Ayoko! ano ba? Bitawan mo ako! Mahal, ako to! Si Brian! Ano bang nangyayari sa'yo? Mrs. Ruby, nabasa ko ng initial report regarding sa kaso ng asawa mo. Attorney, may pag-asa po ba yung asawa ko? Naniniwala kasi ako na hindi niya kayang pumatay. Sa totoo lang, Mrs., may nakita akong importante sa investigasyon na pwedeng makatulong sa kanya. Ano po yun? Yung kutsilyong nakita sa kamay ni Berto, posibleng hindi yun yung ginamit sa pagpatay kay Masong. Ha? Paano niyo po nasabi, attorney? Base dito sa medico-legal report, Mrs., iisa lang ang saksak na ikinimatay ni Masong. Pero ayon naman sa findings, mas malalim at mas makitid ang sugat kumpara sa laki ng kutsilyong na-recover sa crime scene. Ibig sabihin, Hindi tugma ang sugat sa hawak na kutsilyo ni Berto nung dumating si Mitch. Diyos ko. Samantalang yung nakuhang kutsilyo kay Berto, mas malapad ang talim. Kaya dapat mas malaki din ang sugat kung yun talaga ang ginamit. Kung ganun, attorney, may ibang taong gumawa nun? Posible. At isa pa, may nakita rin kakaiba sa fingerprint. Fingerprint po? Oo, may nakitang fingerprints ni Berto sa talim ng kutsilyo. Pero natural lang yun, Mrs. Dahil nahawakan niya mismo nung nakita niya yung katawan ni Masong. Ang problema, wala halos bakas ng dugo sa hawakan ng kutsilyo. Ano pong ibig sabihin nun, attorney? Kung si Berto talaga ang sumaksak, dapat madugo pati ang hawakan. Dahil hawak niya yun habang nanlalaban or natutumba ang biktima. Pero malinis halos ang ibang parte ng hawakan. Para bang inilapag lang dun ang kutsilyo pagkatapos mangyari ang krimen? Ibig sabihin po, posibleng may nagpalit sa ebidensya? Hindi natin masasabi agad. Pero malinaw na may inconsistency sa kaso. Kaya hindi pa tapos ang laban ng asawa mo, Mrs. Talaga po? Maraming salamat po, attorney. Pero Ruby, kailangan mo pa rin mag-ingat. Kung totoo mang may ibang taong sangkot dito, posibleng may tinatago pa rin silang sikreto. Kahit ano pong mangyari, ipaglalaban ko po yung asawa ko. Ayoko pong habang buhay siya makulong sa kasalanan hindi naman po niya ginawa. Mabuti. Simula ngayon, bubuksan natin muli ang investigasyon. Maraming salamat po, attorney. Sana lumabas na po yung totoo. Huwag po kayong mag-alala. Gagawin ko po ang lahat para matulungan ko po kayo. Naniniwala po ako na inosente ang asawa niyo. Maraming salamat po talaga, attorney. Maraming salamat po. Brian, makainom ka na naman? Bakit?
Bawal ba? Araw-araw ka na lang lasing? Wala ka nang ibang ginawa kundi uminom? Paano ka makakahanap ng trabaho niyan? Anong gusto mong gawin ko? Ha? Ang galing mong magsalita? Kala mo ganun lang kadali maghanap ng trabaho? Ikaw lang naman itong iniisip ko. Napapabayaan mo na yung sarili mo. Napapabayaan? Bakit? Alam mo ba yung pakiramdam na mawala ng trabaho? Ha? Hindi ko sinasabing madaling pinagdadaanan mo, Brian. Pero hindi alak ang solusyon. Tigilan mo nga ako, Marga. Kala mo naman, napakalinis mong tao. Oh, bakit natahimik ka na? Huwag mo sabihin, nakukonsensya ka na. Ano sinasabi mo, Brian? Huwag ka nang magkaila, Marga. Alam kong alam mo kung ano yung sinasabi ko. Lasing ka lang, Brian. Pumasok na tayo sa loob. Magpahinga ka na. Teka, hindi. Madami pa akong sasabihin. Wala akong balak pakinggan yung mga sinasabi mo. Tara na sa loob. Magpahinga ka na. Yan. Tama. Manahimik ka lang para hindi magulo yung pamilyang to. Marga? Marga! Ah, Ate Ruby. Diyan ka na pala. Tara na. Oh. Oh, masaya ka ata ngayon, Ate Ruby. May magandang balita kasi akong nalaman kahapon. Talaga? Ano yan, ate? May nakita daw na butas sa kaso ni Berto. Ha? Sabi ng abogado, hindi daw tugma yung kutsilyong nakita kay Berto sa sugat ni Masong. Anong ibig mong sabihin, ate? Posible daw na hindi si Berto yung pumatay. Posible daw na pinalitan yung ebidensya. Ganun ba, ate? Mabuti naman kung ganun. Oo nga, Marga. Sa totoo lang, ngayon lang ako nagkaroon ng pag-asa para kay Berto. Bakit parang ang tahimik mo yata? Ha? Wala yun, ate. May iniisip lang ako. Maraming salamat, Marga. Tungkol saan naman, ate? Sa paniniwala mo sa akin at sa tulong mo para makapasok ako sa trabaho ko. Maliit na bagay lang yun, ate. Hindi yun maliit para sa akin. Simula nung makulong si Berto, halos lahat lumayo na sa amin. Pero ikaw, nandyan ka pa rin. Kahit puro masasakit na salita yung mga narinig ko, pinagtanggol mo pa rin ako. Siyempre, ate. Kaibigan kita eh. Mabuti na lang talaga at nakilala kita. Marga, salamat talaga ha. Huwag mo akong pasalamatan, ate. Ha? Bakit naman? Wala. Wala yun, ate. May problema ba, Marga? Wala, ate. Tara na. Baka hinahanap na tayo sa karinderya.
Mali kasi yung pagkakasukat no. Sa Ah. inyo kasi. Dapat inayos yung sukat. Oo. Ba yan? Oo, pare. Brian, O, mahal. Napag-atawi mo. Kamusta, Marga? Napadaan lang sila dito. May alam daw silang trabaho na pwede naming applyan. mabuti naman kung ganon. Oo. Sana nga, matanggap na kami. Simula nung natanggal kami sa trabaho dahil kay Masong, nahirapan na kami maghanap ng trabaho. Buti na lang. Nakasalubing namin to si Marga nung araw namatay si Masong. Ha? Nakalimutan mo na ba? Dapat magkikita tayo nung araw na yon. Kaso hindi ka sumipot. Kaya si Brian. O hindi pa yata siya susulpot sa pinag-usapan natin. Sino ba si Marga yan? Marga! Bakit ganyan ang itsura mo? Oo nga. Tsaka, ano nasa damit mo? Wala, galing kasi ako sa trabaho. Ganun ba? Siya nga pala, nasan si Brian? Si Brian, Oo, yung asawa mo. nasa bahay. Ha? Mukhang hindi na ngayon pupunta yung pare. Oo nga. Sige, huwag na tayong tumuloy. Nindihan naman na tayo ng isa eh. Ha? Bakit? Saan ba yung punta niyo nila, Brian? Kakausapin namin sana si Masong. Ha? Wag na! Ha? Bakit naman? Wala. Tinatamad kasi si Brian, kaya ang sabi niya hindi na siya pupunta. Ah, ganun ba? Sige, pakisabi na lang sa kanya na hindi na kami tutuloy. Sige. Tara. Mga pre. Sa susunod na lang siguro ako sasama sa inyo. Ha? Bakit naman? Ano kasi, may lakad kasi kami ni Marga. Ah, ganun ba? Kung magbago ang isip mo, habol ka na lang sa amin. Sige pare, salamat sa inyo. Okay. Sige, mag-ingat kayo ah. Mahal. Mahal. Uy, Mahal. Ayoko! Uy, ano ba? Bitawan mo ako! Mahal, ako to! Si Brian! Brian? Ano bang nangyayari sa'yo? Hindi ko na kaya, Brian. Nandito ako. Makikinig ako. Hindi ko sinasadya, Brian. Maniwala ka sa akin. Naniniwala ako sa'yo, Marga. Alam ko. Alam ko na ang lahat. At nakita ko. Isip na masama. Dahil sa kanya nawalan kami ng trabaho. Si Marga yun ah. Berto? Anong ginawa mo sa asawa ko? Tulong! Tulong! Pinatay ni Berto ang asawa ko! Tulong! Tulong! Pinatay ni Berto ang asawa ko! Kaya matagal ko nang alam, Marga. Pero bakit di mo sinabi sa akin?
Dahil asawa kita, Marga. At kahit alam kong mali, mas pipiliin kita. Kahit konsensya ko pa ang kapalit. Dahil ayoko masira ang buhay natin. Pero hindi ko na kaya, Brian. Sobrang naawa na ako kay Ate Ruby. Araw-araw, parang ako kinakain ng konsensya ko. Parang ako mababaliw. Ano bang nangyari, Marga? Ano bang ginagawa mo sa bahay nila, Masong? Nung araw na mawalan ka ng trabaho, akala ko mapapag-uusapan ko si Masong na bawiin yung sinabi niya at ibalik ka sa trabaho. Kuya Masong! Kuya Masong! O Marga, anong ginagawa mo dito? Halika, tuloy ka. Ano bang sadya mo? Tungkol ba kay Brian? Oo, sana. Baka pwede niyong kausapin yung boss niyo. Hindi talaga kasama si Brian sa pagnanakaw. Nadamay lang siya sa mga kasama niya. At naniniwala ka naman na hindi ka sabot ang asawa mo sa pagnanakaw? Kina Kuya Masong, nagmamakaawa ako. Bawiin mo na yung sinabi mo tungkol sa asawa ko. Hindi. Sinabi ko lang kung ano yung nakita ko. Pero Kuya Masong, Sige na Marga, umalis ka na. sige na Kuya Masong. Kahit ano, gagawin ko. Basta ibalik mo lang sa trabaho yung asawa ko. Alam mo Marga, baka may ibang paraan naman. Talaga po? Depende. Kung ano yung kaya mong ibigay na kapalit. Matagal na kitang gusto, Marga. Kuya Masong, ayoko. Isang beses lang naman eh. Tutulungan ko si Brian pagkatapos. Ayoko, Kuya. Iba na lang ipagawa mo. Sige na, Marga. Habang wala yung asawa ko. Bitawan mo ako. Sige na, Marga. Sige na. Kuya, mahawak. Ayoko. Ayoko. Sige na. Sige na, Marga. Oh, Kuya. Sige na, Marga. Sige na. Kuya. Sige na. Ay, Diyos ko. Hindi ko sinasadya, Kuya. Yan yung totoong nangyari, Brian. Hindi ko talaga sinasadya. Natatakot ako. Hindi ko alam ang gagawin ko. Aksidente yun, Marga. Dinipensahan mo lang yung sarili mo. Pero dahil sa akin, si Kuya Berto yung nagdurusa. Anong plano mo ngayon? Gusto
Gusto ko sabihin yung totoo. Sigurado ka ba? Oo. Kahit makulong pa ako. Aminin ko na yung totoo. Hindi ko na talaga kaya. Mapabaliw na talaga ako. Sasamahan kita. May kasalanan din ako. Dahil tinago ko yung nangyari. Hindi, Brian. Ako may kasalanan. Hayaan mo na ako. Matadamay ka lang. Hindi, Marga. Asawa mo ko. Hindi ko hayaan na harapin mo ito mag-isa. Pero Brian, matadamay ka lang dahil sa akin. Matagal na akong damay dito, Marga. Simula nung pinili kong manahimik. Kaya kasalanan ko na rin to. Brian, natatakot ako. Ruby, Berto? Paanong... Miss na miss ko na kayo. Ako din, mahal. Akala ko, hindi na kita mayayakap. Diyos ko, salamat po. Ako rin, Ruby. Mabait pa rin ang Diyos sa atin. Pero, paano nangyari to? Paano ka nakalaya? Sumuko na kasi ang tunay na may sala. Anong sabi mo? Sumuko na yung totoong may sala? Oo, Ruby. Umamin na sila lahat. Sino? Sinong gumawa? Si Marga. Ano? Si Marga? Oo. Pero hindi daw niya sinasadya. Aksidente lang daw ang nangyari. Dinidepensahan lang daw niya ang sarili niya kay Masong. At si Brian naman, matagal na palang alam ang totoo. At nilihim niya ito. Diyos ko. Kaya pala, parang may tinatago sa akin si Marga nitong mga nakaraang araw. Kusa silang sumuko at sinabi nila lahat sa pulis. Pero, hindi pa rin ako makapaniwala na si Marga ang may gawa. Kaya pala, sobrang bait niya sa akin. Ako din. Magpasalamat na lang tayo na sumuko na sila. Ako din, Berto. Masayang masaya ako. Kasi makakasama ka na rin namin ng anak mo. Ako din, Ruby. Masayang masaya. Magandang araw po, attorney. Magandang araw rin ho. Maupo po kayo. Salamat po.
Alam kong kakalabas mo lang sa kulungan. Pero gusto ko lang na malaman nyo na meron pang pwedeng mangyari dahil hindi pa tapos ang kaso ni Masong. Attorney, ano pong pwedeng mangyari kay Berto ngayon? Dahil sa pag-amin ni Brian at Marga, mababawi na rin ang kaso laban kay Berto. Posible ring mabasura ang murder charge laban sa kanya. Maraming salamat po, attorney. Pero Mrs., hindi pa dito nagtatapos ang lahat dahil may kakaharapin pang kaso sila Marga at Brian. Anong kaso po? Si Marga, posibleng maharap sa kasong homicide kahit pa aksidente lang ang pagkakasaksak dahil naging sanhi pa rin ito sa pagkamatay ni Masong. Pero, aksidente lang po yun, attorney. Iyon ang i-defend namin sa korte. Pwedeng maging self-defense or accidental killing. Pero depende pa rin yan sa magiging desisyon ng hukuman. Eh si Brian po, Si Brian, maaaring makasuhan ng accessory to the crime at obstruction of justice. dahil po ba yun sa pag-cover up niya? Oo, dahil mas pinili niyang manahimik at hindi agad isumbong ang katotohanan. Maraming salamat po, attorney. Walang anuman, Mrs. Maliit na bagay lang ang naitulong ko. Magpasalamat na lang tayo dahil kusang sumuko ang tunay na may sala sa pagkamatay ni Masong. Tama po kayo, attorney. Maraming salamat po. Tao po. Tao po. Mitch? Ruby, nagpunta ako dito para humingi ng tawad. Lalo na sa'yo, Berto. Patawarin mo ako kung hindi ako nakinig at pinagbintangan kita kagad. Mitch, hindi kita masisisi sa nangyari. Lahat tayo nagkamali dahil sa takot at galit. Nawalan ka ng asawa at ako ang nandun sa mga oras na yon. Kaya hindi malabong ako ang pagbintangan mo. Ang mahalaga ngayon, nalaman natin ang totoo na buhay pa rin tayo. May pagkakataon pang ayusin natin ang lahat. Hindi na natin mababago ang nakaraan. Pero, pwede tayo magsimula ulit. Para din kay Masumito, ustisya ang tunay na mahalaga. Maraming salamat sa inyo. Halika, pumasok muna tayo sa loob para makapag-usap tayo na maayos at makapagmerienda na din. Sige.